POGO service provider sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ipinasara na ng Bureau of Internal Revenue at Department of Finance. Good day and welcome to Pros and Cons, where we ask the hard questions and you decide which side of the truth you would choose to believe. The influx of Chinese and other foreign workers into the country has raised fears of invasion amid the West Philippine Sea dispute. Highlighting this is the existence of Philippine gaming offshore operators, or POGOs, business hubs that cater to online gambling. President Duterte stands pat on maintaining POGOs for the sake of the economy, despite China's warnings against the ills of online gaming. Today, in Pros and Cons, we raise the questions. How can the government solve the issues and concerns on POGOs? Can the country benefit from POGOs? Should we allow the continued operation of POGOs in the country? I'm Undersecretary Joel Sy Egco, your moderator for the day. The Philippines has welcomed the POGOs, or Philippine Gaming Offshore Operators, as a means to boost the economy. But with the various issues and vulnerabilities hounding its operations, will it actually be helpful to us in the long run? So today, wherever you are, ladies and gentlemen, kasama po natin ang dalawang pinagpipitagang mga gentlemen, no, na kilalang kilala po sa ating bansa. Unahin ko na po sa aking kaliwa, walang iba kundi si National Capital Region Police Office Chief, ang Director po ng NCR, si General Guillermo Eleazar. Welcome back to Pros and Cons, sir. Yes, maraming salamat sa iyo, Usec Joel. Opo, sa invitasyon na binigay niyo sa atin. Meron din po sa gusto kong batiin ang iba nating panauhing dito, pati na rin siyempre lahat ng mga nakikinig at nanonood sa inyong programa. Okay. Thank you very much for coming po. Alam ko busy kayo. Busy to si General. Anyway, ang akin naman pong nasa kanan ay walang iba kundi si Mr. Wilson Lee Flores. Siya po ay kabaro natin sa media, no? Siya ay columnist ng Philippine Star and Filipino Star ngayon. Sir Wilson, welcome to Pros and Cons. This is your first time Salamat. here. First time ho. Marami po kaming matututunan sa inyo dito. Sa inyo din, tsaka kay General Eleazar. Opo, kumusta kayo? Congrats sa maganda niyong show. Okay, so maraming po salamat at nakakamahigit isang taon na kami, no, observing the people, informing them. What keeps you busy nowadays? I'm busy mainly sa real estate. Tapos mayroon akong bakery, Kamuning Bakery sa Quezon City, 80 years old. Imbitahin ko kayo at saka ni General sure. Sikat yun. makipag-breakfast sa media. Oo, sure. Meron kayong forum doon. Meron tayo sa forum. Dapat magsalita kayo, Usec, kasi marami kayong ginagawang mabuti sa gobyerno. Anytime po, imbitahan nyo lang po ako. Okay, so when we return, we'll start our discussion on the operation of POGOs in the country. Pros and cons, we'll be right back. Ito ang Duterte on Duty. Ulat sa ginagawa ng Presidente. September 16, Lunes, Malacanang. Nag-courtesy call kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang chief ng Chongqing Party na si Chen Miner at iba pang miyembro ng Communist Party of China. September 17, Martes, Malacanang. Pinanumpa ng Pangulo ang mga bagong talagang government officials. Work with this administration in ensuring that our bureaucracy is free of graft and corruption, red tape, and other illegal activities. Uphold the primacy of the Constitution, obey all laws, observe due process in the performance of your duties. Nakiramay siya sa mga naulila ng 8 sundalong napatay sa bakbakan kontra Abu Sayyaf sa Basilan at Sulu. Pinarangalan ng mga ito ng Order of Lapu-Lapu, Rank of Kalasag. September 19, Huwebes, Hamindan, Capiz. Pinangunahan ng Commander-in-Chief ang decommissioning na may 300 armas mula sa mga sumukong miyembro ng Revolutionary Proletarian Army Alex Bongcayo Brigade, Tabara Paduano Group o kilala sa tawag na Kapatiran. I encourage all 227 returnees to take advantage of this opportunity to start anew and lead a productive life
with your families and loved ones. And be assured of the government's full support for your reintegration to the mainstream of society. Binawalan niya ang mga sindero ukol sa pagbili ng mga lupa na naipamahagi na ng gobyerno sa land reform beneficiaries. Look, bigyan ko na sa inyo, sa panahon ko, I will not honor that sale. Kung sabihin mo na binili mo uli, mahirap yung tao eh. Maybe for the first time in his life, he got hold of so much money. At iilan lang yan. And yet when it is gone, dissipated either intentionally o sa mga gastos sa buhay, wala silang mabalikan. September 27, Biyernes, Davao City. Dumalo ang Pangulo sa 69th National Executive Board Meeting of the League of Cities of the Philippines. Ako po si Secretary Martin Andanar at ito ang Duterte on Duty. Abangan sa susunod na linggo ang mga gagawin ng Pangulo. We're back on pros and cons, and today we're talking about the Philippine Gaming Offshore Operators or POGO. Hindi po POGO. P-O-G-O. Hindi po ito yung katambalang bentot ng araw ng komedyante, no? At hindi rin to Pogi, kagaya ni General Eleazar. But to give us more insights about what POGO is, tanungin po natin si Mr. Wilson, no? Flores. Ano po ba yung POGO? Usec, ang POGO, mga negosyong gambling, parang casino siya, pero imbis na may casino na mga lugar na pupuntahan mo para magsugal, ano siya, ginagamit niya, parang call center siya na ang negosyo, sugal, na ginagamit internet. Internet. At ang number one merkado nila sa buong mundo, China. Okay. Kasi ang China magaling sa high-tech. Lahat sila online, lahat sila ginagamit nila, cellphone nila. So pati sugal, online na rin. Kasi sa China, buong China, illegal ang lahat ng sugalan. Okay. Casino, online, lahat ng Pero klaseng... sila ang number one market. Tama. Kasi ang Chinese yata sa buong mundo mahilig sa sugal, saka mahilig tumaya kahit ano. Kaya, saka marami na silang pera ngayon. Ang China, napakalaking economy. So maraming mayaman doon, bagong yaman. So yun ang target market nila. Sa buong China kasi, illegal, bawal ang lahat ng klaseng gambling. Okay. Bakit sa Pilipinas? Kasi nung unang panahon, sa alam ko sa pagka-research ko, hindi ito nakumpisa sa panahon ni President Duterte. Lumakas lang ngayon dahil sa maganda ang image ng Pilipinas under kay President Duterte. Lahat ng tao ganado mag-invest dito, pati POGO. Panahon ni Noynoy Aquino, narinig ko daw, kasi walang negosyo ang Pilipinas sa China kasi magulo ang pagka-handle ng diplomasya. Hindi na maayos yung So lahat lang mga negosyante sa China, ang the only ones nang pumupunta sa Pilipinas, yung mga POGO. Okay. Malakas ang loob yung mga operators ng POGO kasi yun lang ang pupunta dito. Bakit dito nila gusto mag-operate? Bukod sa Yes. bawal doon, sila ba ay maraming pumupunta rito physically? Hindi actually walang connection sa turista dito. Kasi ang batas natin sa Pilipinas, allowed ang gambling dito. Okay. Basta may lisensya, pwede ka mag-gambling. Tapos narinig ko, nag-umpisa yan, dahil may mga special economic zone tayo sa Cagayan, na doon pwede mag-casino. Pero matalino yung operator ng mga POGO na yan, ginamit nila yung technicality na nag-apply sila, may gambling operation sila, pero wala talagang customer dito. Ginagamit lang. Paano po yan makakatulong sa economy? Malaking tulong sa economy daw yan. Di ba lumalabas yung pera? Wala. Kasi lahat papasok. Okay. Walang lumalabas sa Pilipinas. At saka, maling-maling sinasabi ng mga kaibigan natin sa politika, katulad na mabuting Senator Joel Benendez, sabi niya, nangaagaw daw ng mga trabaho ang mga POGO workers. Ayan. Talagang totally walang katotohanan yan. Kasi kahit ako, dito ako pinanganak, ang ninuno ko, taga-China, Chinese ang ancestry ko, hindi ako magaling mag-Mandarin. Hindi ako qualified magtrabaho doon. Ang pwede lang magtrabaho sa POGO operations,
napakagaling mag-Mandarin, yung Chinese-style Mandarin. So, lahat ng mga empleyado dyan na, it doesn't matter 100,000 o 200,000. Okay. Bawat empleyado na pumapasok sa Pilipinas, pera para sa Pilipinas yan. Bakit ho? Number one, construction boom and real estate boom. Okay. So they are constructing their headquarters here. Yes, tapos lahat ng mga building natin na dapat bakante. Pero hindi Chinese ang nagko-construct. I mean, Hindi yung mga ho. foreman, yung mga Hindi. construction workers. Pati developer, pati may-ari ng building, lahat Pinoy. Pilipino. Kasi hindi okay. pwede mag-own ng building sa lupa dito. Tapos, ang nangyari, eto, nasa real estate din ako. Ang real estate cycle ng Pilipinas sa buong Southeast Asia, every few years, may up and down yan. Kailangan bumagsak na real estate ilang taon na. Hindi bumagsak ang real estate in the last ilang years hanggang ngayon, taas ang value. Lahat ng mga building puno, nauubos ang renta kasi dahil sa POGO. Tapos bakit nakakatulong yan? Lahat yan pasok ng pasok dito. Tapos bawat empleyado ng POGO, gumagastos yan kasi mataas ang sweldo. Kailangan kumain yan, laundry. Lahat yan may construction boom pa. So mga trabahador sa workers, yan ang mga positive dito. Sa ngayon po, ilan ang mga, if you have any idea? Ang research ko, nabasa ko, Ilan silang nandito? sabi ng mga iba-ibang report, may 100,000, may nagsabi 200,000. Pero whatever happens, yan ang positive side. May mga negatibo din naman. Yes, let's talk about the negative aspect. Ang negative na nakikita ko sa base sa research ko, bigla kasing lumabas ang embassy ng China ng official statement Na ayaw nila. na ito illegal. At saka para sa kanila, nakakasama sa mamamayan nila. Kasi parang pag malulong ka sa sugal, yung mga ordinaryong tao, negosyante, padre de pamilya dyan, pag na-addict sa sugal yan, mauubos ang pera, negatibo daw yan. Number two, sabi ng China Embassy, na research ko rin, yung mga POGO workers na kabataan taga-China na yan, pag dumating dito, some of them daw at the mercy of the recruiters. Parang mga OFW natin sa Middle East, hindi lahat protektado. Iba dyan, baka sabihin, yaman ka sa Pilipinas, benta mo kalabaw mo or whatever, mangutang ka dyan. Pagdating dito, baka may mga boss sila na passport kukunin sa'yo, hindi ka pwede umalis ng 6 na buwan, tapos baka yung sweldo nila. Kasi ang Department of Labor natin, hindi sakop sila. Dayuhan sila, di ba? So, nagko-contribute itong mga POGOs, yung tinatawag na influx of Chinese nationals here. Na bata na nagtatrabaho. Pero walang kasamaan para sa atin, masama para sa kanila. Kasi iba dyan, nagiging biktima siguro ng overwork. Hindi mo alam kung 8 oras yan o 15 oras, hindi natin alam eh. Tapos may mga social problems, sabi ni General kanina. Pag may ganyan kasi, nagkakaroon ng, may konting concern ako, kasi yung mga operators ng POGO, mga negosyanteng illegal sa China. So kung illegal na negosyante sila sa China, ibig sabihin, hindi sila legitimate businessman sa China na pinaka-strictong bansa sa buong mundo na alam ko. Nag-aalala ko, baka may iba silang negosyo din sideline, katulad ng pautang. Baka magpapautang ng usury. Baka pinapahirapan ng trabahador. Baka may prostitution na dinadala. Baka may iba na. Yun ang hindi ko na alam kasi... Kasi kung maraming foreigners dito, minsan kailangan nila ng entertainment eh. Hindi lang yun. Yung mga operators, walang takot sa China. Pagdating dito, mas walang takot sa mababait mga tao dito, di ba? Sa China, grabe doon. Alright. General, yan, nabanggit ni... Yun ang concern ko ni Sir Wilson, no? Wilson lang. Wilson. Yung influx ng yung mga foreigners nga natin from China, tatrabaho dito, running to 100,000. 100, 200, may nagsabi 300. Have you experienced have you received any report of crimes in relation to this, Yes, yung tama influx yun. nila? Actually, yung security concern ng ating nakikita doon, nakita natin yung pagdami nitong mga mga employees ng POGO. Itong recent years. Doon sa atin kasi binomonitor natin yung mga krimen involving foreign national. Okay. And ang biglang nitong first semester and second semester, nitong last year, 2018, nakita natin na tumaas itong mga foreigners na involved ng krimen, itong sinasabi natin na victimize, ng 18%. Pero itong increase na ito, itong 18% na ito, ang Chinese actually, 56% ang tinaas nila. Ibig sabihin, kung tatanggalin natin yung Chinese, halos walang tinaas. But because of the presence of the Chinese, merong 56 increase
ng mga na-involved dito sa krimen na ito. Involved mga as, victims. as victims? Yes, mga na-victimize din. Yes, from 50, more than kalahati yung tinaas niya. And nakikita natin to kasi dahil nga sa daming pagpunta dito. And then isang concern kasi natin yung mga casino-related kidnappings. Okay. Yan, doon pumasok Sige, ngayon. please. Oo, Yes, yan. well, dahil nga sa nakita ngayon na dito is authorized yung gambling. Okay. Which sinabi ni Wilson kanina, talagang maraming tulong sa atin yan. Yung revenue yung pinupunta. But we have to check on the security concern. Doon sa mga casino junket, of course, ang gusto nila pumasok dito yung mga foreign nationals, particularly yung Chinese, para maglaro dito. Pagpunta dito, maaaring pumunta dito for leisure. Pero punta dito, may nagte-take advantage sa mga sindikato. Okay. Ito mga pumapasok ngayon na casino operator or iba pang mga agent nila na nilulure sila na magsugal. Okay. And then, binibigyan sila ngayon ng puhunan. And then, kapalit ng may promissory note at saka pati itong passport. But alam mo, ang sugal, talagang mas marami ang talo dyan. Di ba? In fact, pag natalo ka na, wala ka ng pambayad, yan ngayon mangyayari. Yung kinikidnap ka, dinidetain ka, pagkatapos, Pababayaran sa pamilya. pipicturean ka ngayon, you will be maltreated. Tino-torture. And then yung video and photos will be sent abroad para makakuha ng pera. Nakakita ito ng mga Grabe, sindikato no? na nakita nila na ito'y Lucrative. pagkakitaan. Business rin nito. Yes, ano yes. yung mga sindikato, sir, composed of local Pinoys o mga Chinese din? Actually, mga Chinese din. Chinese din? Those who are involved in this, itong mga sindikatong ito, mga Chinese din. Kumukuha rin sila ng ibang mga contact dito. But basically, mga Chinese din. Lumakas ang loob, kaya nga ito ngayon ang naging concern natin na ina-address natin. Well, doon sa record ng anti-kidnapping group, which is the lead unit on these cases being investigated, tinignan kasi nila ngayon itong year na ito compared with last year. At nakita nila, while it is true that ito pong kidnapping incident ay bumaba ng 50%. Pero yung casino-related incidents, which is 1/3 ito, nung hinahandle na cases na na-report sa AKG, tumaas ng 100%. So well, baga, sa kabuuan, 1/3 ng mga nare-report na cases sa police, particularly sa AKG, is casino-related kidnapping. 2/3 nun, yung mga traditional na kidnapping. Yes. But while it is true na bumaba as a whole, or bumaba yung traditional style of kidnapping ng 50%, tumaas naman yung casino-related kidnapping ng 100%. So makikita natin na talagang ito na ang epekto. Yes, ito epekto nitong pagdami ng POGO. Yes. Pagdami nila. Alright. So, we're going to take a short break po muna. And when we come back, we're going to answer more questions about today's topic. So, stay tuned. Since my visit in May 2017, which unfortunately was cut short due to the security emergency in Marawi, I have always looked forward to returning to Russia. I am here today to reaffirm our strong commitment to build a robust and comprehensive partnership with the Russian Federation. It is imperative to sustain these consultative dialogues and enhance our mechanism to further strengthen the foundation of our growing relationships. I am therefore happy with this opportunity to continue our dialogue with a view of identifying vital areas of cooperation where we should concentrate our effort in the coming years. You're still watching Pros and Cons. Before we continue our discussion, let's look first at what social media is saying about today's issue. And we're talking about POGO. No? Ito pa yung mga offshore gaming companies. Meron po tayong poll question sa ating website, no? Sa Philippine News Agency website. At ang tanong po, naniniwala ka bang banta sa seguridad ng bansa ang operasyon ng mga Philippine offshore gaming operators?
Do you believe that operations of POGOs is a threat to national security? No? Ito po, Yes. ang result ng poll ay yung oo, sinasabi nila, hating-hati almost hati, 49%. Yes. Oo daw, threat. Pero sabi naman ng 51%, hindi naman daw threat. But before we go back, I'd like to read a couple of comments from our followers. No? Unahin na natin itong kay Elmer Labor. Sabi niya, I don't think so. Concerned government agencies tasked on hiring Chinese nationals is competent enough in validating applicants for POGO workers. Okay. Ito namang sabi ni Israel David, yes and no. Yes. Gulo to If they are close to government, yes and no, sabi niya. Yes, if they are close to government offices. No, if they are operating in economic zones. So, ibig sabihin, yung yes niya, we're talking of increase in yung criminality, no? Yes. So, yun po. Yeah. Kaya nga, Yes, sir. sinasabi Yes, sir. natin, Please it has to continue. be regulated. Regulated, And effective naman dyan ang ating pag-core on regulating this. In fact, kami mismo, we have... So, PAGCOR is the one supervisor or regulating POGO. tama yun. So, nagbibigay sila ng license. So, meron kasing iba na mga POGO, pero unlicensed naman. At according to report nga, meron daw parang mga 30, more or less before, na wala pang mga May lisensya. 16 auto na rin Yes. yung POGO. Hindi, kaya nga sa atin, meron tayong pagkakataon na nag-implement kami ng search warrant after getting all the evidence and getting certification from PAGCOR na wala silang prangkisa, walang lisensya, then nag-grade tayo sa kanila. So, yun yung ating ginagawa. Kasi nga, pag ito hindi na-regulate at hindi natin binigyan ng pansin itong mga security concern, posible magkaroon tayo ng problema. Pero as long as palalakasin natin ang enforcement, coordination between the PAGCOR, the Bureau of Immigration, and the Philippine National Police and NBI, kahit pa paano makukontrol natin itong problema na kasama dito. Are we doing right now? Are we doing it right now? Yes, ginagawa natin, pero marami pa rin dapat improvement na ginagawa. The point is, gaya sinabi ni Wilson, malaking tulong ito sa ating bansa, sa economy, lalo na ngayon. Pero kailangan nabantayan natin para hindi ito maging problema. Alam mo, gusto ko lang banggitin Kasi na... pera ito Yes, kasi we're talking of how much yung here? pagdagsa nila dito ngayon, pinapasukan na rin ng lahat ng mga pwedeng idugsong sa kanila. Like for example, nung isang araw lang, we conducted a raid in one of the prostitution den operated by Chinese nationals. Dahil itong prostitution den na ito, kumukuha din sila ng mga foreign nationals na maging, ito yung ino-offer nilang services. At ito ino-offer nila catering, also POGO workers. Isipin mo, yung prostitution den doon sa condominium, nasa tapat mismo ng POGO operation. And itong ginagamit nilang for promotional material nila, ito through internet na puro Chinese. So ibig sabihin, hindi ito mga Pilipino or ibang nationality na nag-avail. At since natapat sila nitong POGO establishment at napag-alaman din namin, kaya nga na-raid namin yan because of the information that we have received. Internet din ginagamit nila, online din yung online, prostitution. makikita mo doon, pipili ka ng mga babaeng gusto foreign, tapos puro in Chinese yan. At doon pwede na yung serbisyo. So we raided that. We arrested 2 Chinese female national who were the one supervising or sila mismo yung itong naandito. And then we rescued 6 Vietnamese ladies na process natin para... You use the term rescued. No? Yes, they were traffic persons actually. Or sa batas kasi natin, that's they're trafficking. considered to be victims also. So nakita natin yung mga passport nila, parang willing victim din, di ba kung tutuusin natin? Pero syempre, benefit of the doubt, di ang inaresto natin dito, pinala natin ang kaso, ito nga yung, itong mga nagmamanage ito. I see. Wilson, yes, Usec. Yes, go ahead. Ang tingin ko naman, tama si General Eleazar na kailangan asikasuhin yung security. Security concerns. Pero kampante ako na maayos ang security natin dahil sa magagaling na mga general katulad ni General Eleazar. Tsaka yung tungkol sa national security na sinasabi ng ibang tao, wala akong nakikitang security threat din kasi number 1, galit ang gobyerno ng China sa kanila, tsaka imposibleng may intelligence or galit security ang concerns gobyerno ng China doon sa mga POGO operators. Yes, ayaw nila kasi binibiktima daw ng POGO operations na yan ang mamamayan nila. So, ibig sabihin, hindi ito related to any sinister plan
ng China o anything. In fact, kasi kaibigan natin sila, narinig ko the reason pinapayagan ng China daw ang Pilipinas na magkaroon ng POGO, kahit ayaw nila, kaibigan kasi nila si Presidente at saka ang Pilipinas, na parang mataas ang pagtingin nila sa kay Pangulong Duterte, saka ayaw nila guluhin ng ekonomiya natin na nakikinabang tayo. Pero inis sila How sa much are POGO. we how much are we in actual cost? How much are we talking yes. of here? Ilan ang pumapasok sa bansa? Ito narinig ko Oo. In the last 10-20 years, ang pinakamalakas na 20 years. In the last 10-20 years, ang 10, pinakamalakas sa real estate daw is the BPO and call center before. Oh, yes. Ang Okay. may nagsabi ngayon daw, yung POGO operations daw, yun sa rental ng real estate sa bahay, condo, mga offices, tatalunin na daw ng POGO ang mga BPO daw. Sa laki ng income na In terms of binibigay. income. Yes, binibigay sa real estate industry ng Pilipinas. So hindi lang talaga yung taxes na binibigay nitong operation ng POGO. Hindi. Kung hindi, yung pagtaas ng rental, pagtaas pati Yes. ng mga Nagbabayad real sila ng estate rent. natin. Bumibili ng pagkain, kumakain dito. Tapos no? itong mga contractors, mga real estate developers, nagbabayad ng taxes din yan indirectly, directly. O problema ngayon, para sa ating mga Pilipino na nag-aambisyon magkaroon ng kondo, Yun lang. eh wala na lang tayong panahon, wala na Ubus tayong na. pagkakataon. Yun. Kasi Kaya- biglang tumaas, di ba? Tama. May effect siya Yun sa ang pagtaas negative. ng mga Alam mo, condo tinatayo units. pa lang yung kondo, Ubusin binabayaran na. na yung buong, Oo. buong units, Ang, di ba? ang kabutihan naman, ang sagot naman dyan, ang kabutihan naman, yung ginagawa ni Presidente na build, build, build. Okay. So, ang maganda niyan, hindi na nagsisiksikan lahat ng tao, hopefully, sa Metro Manila. Ibig sabihin, dahil sa magandang train, highway, pwede na tumira sa Bulacan, Nueva So yun Ecija, naman ang magandang Oo. nangyayari ngayon. Oo. Kasi siyempre, Noon hindi dumami sa, pera. sa lahat ng bagay na ginagawa, even though mas malaking pakinabang, may kaunti siyempre yung mga consequences. Yes. Tama, tama. But the point is, ang ating pamahalaan ay handa para itong mga consequences Ayun, na kaunti ma-address. negative ngayon is ma-address. Ma-contain, Overall, ma-address, maganda pa rin yung ating pinupuntahan. Overall. Kaya nga napakaganda ng role ng Philippine National Police with the help of other law enforcement Tama, agencies kasi tayo magka-counter dun sa That's mga right. Security Social concerns problem. na meron Yung problema. negative effect niya, which is actually criminality nga. Pero ngayon, contained naman, no? Napapag-aralan Yes, in the case natin. nung itong mga casino-related Yes, kidnappings, ang anti-kidnapping group talagang pinalakas pa nila yung kanilang intelligence monitoring and action on this. Of course, in coordination with the Territorial Police, which is NCRPO. At ako naniniwala na sa mga intervention na ginagawa nila, pati pagtulong ng PAGCOR and other establishments sa pagpapalakas ng capability ng ating ng AKG with the support na binibigay Yes. sila, mga equipment. Pati na rin yung training na tinuturuan na Oo. magmandarin na rin ng Narinig ating ko, mga Pinoy. ng ating Narinig mga ko. pulis. Magmagaling To sila. aid in the investigation of those who are victimized by this. Directly. So talagang sabihin natin na may mga consequences na epekto on security, but we are addressing this. At itong challenge na hinaharap natin ay kaya nating matugunan. Yes. Kanina, my Yes. question was about can we quantify itong in terms of yung economic cost nito, yung share nito sa economy? Mayroon Ilang billion are we talking of here? Billion daw ang sayang hindi ko dala yung mga numbers. oo. Baka But kung may part 2 estimate. tayo, Oo. basta kung gaano kalaki noon ng BPO at call center, Nauna talo na. Talo na. Actually, Chairwoman I think Andrea talo na. Domingo of PAGCOR. Sa real estate. Itong for the last 3 years of Yes. present administration, talagang ikukumpara mo, talagang kung ilang beses na nag-multiply, nagtaas yung revenue na kuha natin dito. Wow. Dahil nga dito sa POGO. Ibig sabihin, mas tama yung kanilang regulation na ginagawa, and then mas maayos yung pamumuno. Kaya nagkaroon ng revenue mas Ng mataas. income. Even though Yes, mas kukunti mas yung mataas. sinasabing POGO operators ngayon than before, and yet mas malaki ang Mas revenue. malaki ang revenue kasi mas marami ang market nila. Tsaka mataas ang pagtingin ng China ngayon sa Pilipinas dahil kay President Duterte yung foreign policy, hindi lang POGO ang lumalakas, turismo. Pati tourism. Oo Sobra. nga, pumapasok sila eh. Oo. So, may effect din sa tourism. May effect sa tourism. Anyway, nako, thank you very much po. At malungkot man sabihin, talagang umabot na tayo sa ating 30 minutes, no? So, very short ang bilis, ating program. Mabilis. Very, But our viewers can continue commenting or exchange ideas on our website, no? So, there you have it, folks. Straight from the shoulder and right on the money. So thank you, NCRPO Chief General Guillermo Eleazar and Mr. Wilson Lee Flores, no?
kabaro natin, columnist ng Philippine Star at Filipino Star. But before we go, Yes. I'd like to I'd like to ask you to, to say something to our viewers. No, unahin na kita, sir. Yes, What's your message to our followers? Congratulations sa TV show ninyo, Usec, Joel. Tsaka congratulations sa guest natin dito na magiting na leader sa PNP. Sana mabalanse natin yung mga benepisyo tsaka yung pag-ayos sa security problems. Overall, maayos naman ang pamamalakad ng gobyerno sa POGO. Sana tuloy-tuloy na natin. Congratulations sa lahat. Thank you, Sir Wilson, and taking cue from a columnist, no, na nire-respeto. Thank you very much po. Yes. Invite namin Yes, sir. uli kayo next time. Yes. General Eleazar, my friend. Yes. Your message po sa ating Usec, mga nakita kababayan. natin yung pakinabang na idinudulot itong POGO operation, kaya nga ito yung sinusuportahan natin pamahalaan. Lamang, meron itong mga consequences na hindi maganda. Pero sa pagtugon natin dito, lalo na po sa security concern, makaasa kayo na ang pamunuan ng PNP sa pamunuan nating Chief PNP Police General Oscar Albayalde, kasama ng ibang law enforcement agencies, ay tutugunan itong mga concern na ito para malimita or mapaliit itong negative effect at yung positive effect para sa ating ekonomiya na kailangan ng ating sambayanan ay ating makamtan. Yo, maraming pong salamat, Director General, Director of NCRPO, at si Sir Wilson. Thank you very much for coming, and we hope to see you again sa mga future episodes po natin. Tune in again next week as we discuss another issue of national interest. For your comments, suggestions, and questions, visit our Facebook page and the PNA website. You may be for or against. You may agree or disagree. In the end, we are all Filipinos working towards the same goals. Will you choose what's right, or will you stay on your side of the truth? Once again, this is Philippine News Agency Supervising Undersecretary Joel Sy Egco. Thank you, and see you on the next episode of Pros and Cons.